Para naman po sa ating good news, gintong sayaw ni Alaya, kampyon ng Asia All-Stars Festival. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Vico Cancionero. Hindi lang ang bayan ng Bugalyon, kundi ang buong Pangasinan ang lubos na nagbunyi at ipinagmamalaki si Alaya Elizabeth P. Sinsuan. Ito ay matapos ng masungkit ang kampyonato sa prestiyosong Asia All-Star Festival na ginanap sa South Korea nitong Hulyo 10, 2025. Si Alaya kasama ang kaniyang grupo ay nagpakitang gilas sa entablado at nag-uwi ng iba't ibang parangal, gaya na lamang ng isang gold medal, ang overall second runner-up award at ang pinakamataas na score sa group dance category. Talagang naging tampok ang kanilang husay. Ngunit hindi rito nagtatapos ang ipinakitang galing ni Alaya. Matatandaang noong nakaraang taon, bahagi rin siya ng Team Philippines na lumahok sa Youth Educational Friendship Festival 2024 na idinaos sa Hong Kong, kung saan nakuha nila ang respetadong first runner-up. Malinaw na patunay si Alaya Sinsuan na ang talento ay hindi nasusukat sa edad. Sa kabila ng kanyang murang gulang, kaya na niyang makipagsabayan at humakot ng tagumpay sa mas malalaking patimpalak. Mabuhay at pagbati, Alaya Elizabeth P. Sinsuan, ipagpatuloy mo ang pagbibigay inspirasyon. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.